Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wal barakatuh. Welcome back to our channel mga kaentangs. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Kasama pa rin natin si Bro Job. Hello. Ayun, ngayong hapon na ito, after namin sa opisina, kami ay mag-fishing ngayon. So mga kaentang, samahan nyo kami. Sana ay swertehin tayo ngayon na makadali tayo ng mamaw, inshallah. Ang destination natin ngayon ay papuntang South Jeddah. Sana ay makadali tayo ngayon. Kaya mga kaintang, so mamaya i-update ko kayo pagdating natin sa spot, inshallah. Yan mga kaintangs, nandito na tayo sa spot. Malapit na tayo. Kita-kita na yung dagat. Subukan natin baka may madadali tayo dito ngayon. Pangtanggal ng stress. Luas pa ay na to eh. Tapos sa atong pasang dito. A few moments later. Yan, nakadali rin si Joby. Akala ko sa akin, ang laki brad oh. Pero bisan laki oh, nanghuli ni Joby oh na night fishing. Iba talaga si Joby. Iba talaga ang karisma sa fishing to. Mashallah. Yan mga kaintangs, nakahuli na kami ng isa. Problema namin ngayon, saan namin nilalagay. Okay? May plastic tayo. Okay. Yan. Pinagsabay. Ito, nahuli ni Joby ulit. Ito yung kaentangs. Huwag na rito. Yan, Joby. Ay, naku. Ito, hindi nyo makita. Kaentangs. Night fishing. Ay, naku. Saya-saya. Hindi lang. Saan ko ipupwesto itong camera? Para makita ba?
2,000 years later. Yan, nakadali na naman, dalawa. Mashallah, ikaw talaga. Juby lang sa kalam. Yan oh, dalawa na naman oh. Oh. Maliit ang isa. Yan. Bitawan natin itong maliit. Oh. Ha? Ikaw, sarap din yung prito. Sarap. Sige. Sarap na prito eh. Sarap prito. Yan sa akin oh, hindi pa Yan, nakadali na naman si Juby oh. Good size oh. Good size na oh, emperor. Sige, bitawan. Emperor, good size na yan. Oh. Pwede na oh, laki oh. Ah. Juby lang saka lang. Dad. Hello! Nakadali. Kanina pa ako dito eh. Yan, nakadali rin. Nakadali na sa kaintas. Oh. Good size na rin. Pwede na pang prito. Ito na. Ayan. Ilan na ba yung nakuha natin dyan? Ilan natin? Ilan na ba? Tanggalin ko muna tayo. Tanggalin mo lang si iba. Ako yan o. Tanggalin na rin. Puro po ano? Puro emperor. Ano yung malaki oh? Yung malaki. Yung malaki o. Buwan ni Juby yan. Yan. Action. Yan. So ayun mga kaintangs, tapos na rin yung pagpipishing namin. At kami pauwi na ngayon. Time check muna tayo. Ang oras natin is 10 o'clock. Eksakto, 10 o'clock. Mashallah. Isang oras sa tatakbuhin, alas 11 doon, maligo, alas 12, alauna makatulog. So ayun mga kaintangs, maraming salamat kung kayo ay nakaabot sa portion na ito. Mashallah. Thank you very much. Ito kasama ko pa rin si Joe Born. Hello! Yan. Kami pauwi na. Hanggang dito na lamang. Maraming salamat. Dapat gawan sila ng sarili ng kasada na. Yan. Dumating na kami mga kababayan. Nandito na kami sa Jeddah. Yun nga no. Maraming salamat. See you sa next vlog. Bye bye. Tuhan, jagakan dia kekasihku, kan tetap